It's me again, Lizal of Liztech. Ayan, so nandito naman tayo para sa full review ng ating Realme 5. So now, ibibigay na natin ang full review nito. And of course, I will tell you its price. Ayan, so malaman yun later. So I hope you guys will watch till the end. So this time guys, gagawa tayo ng gaming, charging, draining, heating, at ang kanyang Antutu benchmark. Papakita ko dito para malaman natin lahat kung sulit ba ang smartphone na to. And so guys, without talking too much, let's start! Ayun na guys, so before we start the testing is gagawa mo tayo ng recap about the specification of Realme 5 and of course its display. So as you can see, etong Realme 5 guys is mas malaki ng konti yung screen niya kaysa sa Realme 5 Pro. This one has 6.5 inches HD+, and meron tong 720 by 1600 screen resolution. And this is measured 9.3mm thickness and meron siyang 198 grams. So medyo may kabigatan nga siya guys kasi nga dahil sa battery niya. And this one is also powered by Qualcomm Snapdragon 665. Meron tong 11 nanometers. Ayan. And this one has 4GB RAM and 128GB internal storage. So sa battery guys, meron tong 5,000 mAh battery capacity. And yung screen niya guys is protected by Corning Gorilla Glass 3+. So pareha lang sila ng Realme 5 Pro. So iti-test natin yung battery niya guys kung solid ba talaga kasi 5,000 mAh to. As you can see guys, from 23% is tumaas siya to 54% after 1 hour. So, hindi siya ganun kabilis talagang mag-charge, no? Kasi nga hindi naman to VOOC, hindi naman to USB Type-C. So, micro USB pa si Realme 5. At dahil na rin 5,000 mAh yung battery niya. So, malaki yun. So, ganun talaga. Now, sa kanya namang draining, makikita niyo dyan. From 30% drain namin siya for like 30 minutes. And PUBG yung nilaro namin, mabigat na game yon, and bumaba lang siya to 25% guys. So 5% lang yung binaba niya. Hindi siya ganun kabilis kumuha ng battery. So solid nga talaga ang 5,000 mAh battery niya. Legit. And now, tinest namin siya sa heating para naman makita nyo kung mabilis ba siyang uminit. So, from 30 degrees Celsius is naging 36 degrees Celsius lang siya guys after 30 minutes. So, hindi siya mabilis uminit. So, good job, Realme 5. So, now that we're done testing its battery, napunta naman tayo sa kanyang gaming. Note guys, na this one is powered by Qualcomm Snapdragon 665 nga, diba? And meron siya 11 nanometers. So, test natin yung performance sa gaming at kung maganda ba ang graphic quality. So, we try to play PUBG and Asphalt Extreme. So, sa PUBG guys, tinry namin siya. Ang kaya niya lang is low setting. And so far guys, sa low setting na yan is napaka-smooth na ng run ng game. And hindi naman bad yung graphic quality niya. Okay naman siya, pasok din naman siya. And ayun, hindi ka maka-feel ng lags guys. Napaka-smooth ng run ng game. And yung nakagandahan din sa kanya guys is malaki yung screen niya, 'di ba? So, mas may enjoy mo yung display ng game. Now naman guys, tinest namin siya sa Asphalt Extreme and maganda yung graphic quality and mabigat na game din yan pero kaya niyang laruin yun. And ayun, so far smooth yung run ng game, wala namang lags, wala namang frame drops, so kaya niya yung Asphalt guys. So, approve sa akin ang gaming performance sa smartphone na to. And hindi ko na ipapakita dyan sa Mobile Legend, pero tinest ko din to sa Mobile Legend guys and sobrang ganda rin ng Mobile Legend performance niya. And so now that we're done testing its gaming, and sobrang na-impress naman ako kasi hindi naman siya lags at hindi naman siya pangit laruan, no? Smooth naman and matagal malowbat. So, perfect siya para sa akin. Now, let's go directly sa kanyang cameras. So, si Realme 5, guys, meron siyang quad AI camera sa likod. And the first shooter niya is 12MP. And yung secondary is 8MP. Then, third is 2MP. It's for macro lens. And fourth is 2MP, it's for depth sensor. So, yung 8MP doon is for the wide angle. And then, ayun. Sa front cam, guys, meron siyang 13MP. And then, yung feature na makuha mo dyan, meron siyang time-lapse, meron siyang panoramic view, meron siyang AI beautification. And so guys, tinest ko yung front cam niya and makikita niyo dyan yung mga sample shots ko. Napaka-clear niya and napakaganda kasi vibrant guys. And may enhance talaga niya yung skin color mo.
So, believe ako sa portrait mode din niya, guys, kasi napakaganda ng blur effect niya. Makita niyo naman dyan, diba? So, napaka-clean, perfect for the social media uploads din, guys. Napakaganda. And sa rear cam, guys, makikita niyo din dyan na sobrang elegant din ang kuha niya. Balance lang yung kulay, hindi masyadong vibrant, hindi din saturated. So, sakto lang, guys, clear. Ma-appreciate mo yung sharp details and edges ng image. So far, guys, approve ako sa rear cam performance nito. Maganda. Pati yung blur effect niya, guys, is maganda din. Ayun, sa low light, guys, sobrang na-appreciate ko yung camera niya. Although, malayo lang yung performance niya dun sa ating Realme 5 Pro. Kasi yung Realme 5 Pro, guys, mas na-amaze ako dun kasi mas HD, mas klarong-klaro yung image. Pero ito, guys, hindi na rin bad yung performance niya sa front cam. So, now that we're done testing its front cam sa low light and sa outdoor. So now, iti-test naman natin siya sa vlogging, guys, kung maganda ba siya, kung walang backup light, at kung meron. Ayan. Ayan, guys, ito na yung Realme 5 front cam. And ayan, nakikita nyo naman, diba, yung quality niya. Malinaw, maganda kapag may backup light. Pero try natin kung walang ring light. Ayan, napakalinaw niya, guys. Ang ganda. Ayan, ito naman yung aura niya kapag walang backup light. Ayan. So, kayo nang humusga kung ano yung performance niya with or without backup light. Para sa akin, guys, maganda siya kahit walang backup light. Maganda din siya kapag may backup light. So, good to for vlogging. So far, guys, na-impress ako sa kanyang video quality sa front kasi pwede na rin siya sa vlogging. And now that we're done testing its battery and all, now, let's talk about its price. So, Realme 5, guys, is marami siyang variants. So, yung hawak ko ngayon is 4GB and 128GB internal. So, nagkakahalaga to ng 9,990. Pero kung gusto nyo mas mura pa talaga, meron silang 3GB RAM 32 na nagkakahalaga lang ng 6,990. And pareho lang din yung mga other specification and performance niya sa camera and sa gaming. So, kayo nang bahala. Yun, nagkatalo lang siguro ng konti sa ibang features and sa kanilang internal storage and RAM. So, guys, yun na. Comment nyo below, guys, kung ano yung masasabi nyo about the Realme 5. Sa mga gustong umorder nito online, ibibigay ko rin yung link below. Ayan, so, sa final verdict ko, guys, sa kanyang price na 9,990 is meron ka ng malaking storage at RAM. At malaki-laki na dun yung screen. Para sa akin, guys, okay na to sa akin. Sobrang sulit na to. Saan ka naman makakakita ng 128GB na nagkakahalaga lang ng 9,990, diba? And quad AI camera na yung likod niya. So, para sa akin, guys, napakasulit na ng smartphone na to. Ayan. So, kayo, depende na yun sa inyo kung ano yung bet nyo. That's it, techies. Thank you so much for watching this video. I hope you guys like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. But before that is mag-shoutout muna ako. Shoutout sa'yo, Carl Delgado. Hi, thank you so much for watching. Si Rose Habien. Hi. Si Eric Boy. Doblesa. Hello. Si Mark Angelo Pasha. Hi. And si Marlon Devi. That's it, guys. Thank you so much, everyone, for watching this video. And see you again till my next video. Bye!